Tarlagueños, my name is Alvin Bautista of Explore Interlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Hilltop El Casins Grill dito sa barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac. So 5 minutes away lang guys sa Nuclear City, mapupuntahan mo na tong Hilltop. Sama natin ngayong araw si Sir Ian ng Banyo Wise. So isa siyang local content creator dito sa Capas. Actually, in-invite ko siya guys dahil madalas silang kumakain dito sa may Hilltop. Anong masasabi mo Sir Ian dito sa Hilltop? In-invite ako ni Sir Alkin dito this week. Sabi ko, G ako dito kasi sa totoo lang, pag may family gathering kami, usually dito kami pumupunta. Food and ang place niya, And then yung view, ang ganda. ang sobra. Makikita mo dito yung sa New Clark City, may viewing deck siya dito. At saka yung ambience, sobrang presko. Saka along with the food, solid, Yun. solid. So makikita nyo naman along the highway lang naman itong Hilltop. So pasok ko lang konti, eto na, packet na siya. And dito makikita mo na yung mga gazebo na kung saan pwede kayong kumain. Tapos nandito na rin yung kanilang kitchen area. Pag akyat nyo dito guys, dito nyo na makikita yung kanilang parking lot. Very spacious siya ng luwang ng place ni Hilltop. And dito makikita mo rin yung Eiffel Tower. Ayan siya. So dito na tayo sa taas ng Hilltop El Casins Grill. Kung makikita mo dito guys, yan. Ito na guys yung aquatic center, yung NGAC, tapos yung mga athletics village. And matatanong mo din dito yung athletics stadium. So yan yung kabuuan ng New Clark City. Tapos mamayang gabi guys, makikita natin yung pailaw ni New Clark City. Other side, meron silang mga kubo-kubo dito. Kung hindi naman kayo ganun karami, pwede kayong mag-festo dito. Napaka-fresco nung place niya, napakaraming puno, napakalamig ng klima. And kasalukuyang ginagawa itong kanyang view deck dito. So kapag nando ka sa dulo ng view deck guys, makikita mo yung view ng New Clark City. Magandang hapon mga kaprobinsya, magandang hapon kapaspas-kapas at kaprobinsya Tarlac. Ito po ang inyong lingkod, ang dating tawag Mayor Recat, ngayon po Civilian Recat. Welcome to Hilltop Restaurant, the only restaurant overviewing the New Clark City. The package is, pagkatapos po nyong mamasyal sa isang napakagandang lugar dito sa Capas, ang New Clark City, manood ng mga games sa swimming, track and field. After New Clark City, wala pong malapit na pwedeng pagkakainan na napakasarap. Typical na Kapampangan, typical na Pilipinong pagkain. Dito po tayo sa may Hilltop Restaurant. Ito lang po ang pinakamalapit sa New Clark City. So pagkatapos po ng New Clark City, lumabas lang po kayo 5 minutes away, and we will welcome you on a Santos lunch, Santos dinner, and even breakfast, operating morning, lunch, and dinner up to 10 in the evening. Again, kaprobinsya, katarlagueño, kapaseño, welcome to Hilltop Restaurant. Natin check ng mga private room nila. So itong room na to guys, capacity niya is 15 packs. Check natin kung gaano siya kaluwang. Ayun. So kung kailangan nyo ng privacy, much better dito kayo magpwesto. And syempre kagandahan niya guys, naka fully air condition din naman siya. Next natin i-check ngayon is yung malaki nilang gazebo na pang-private siya. 40 packs ang kakasya dito. Ito, check natin. Ayun. Let's go! Yan. Ayun, napakaluwang. So dito, pambungang ano na to, bungang kan. And may ano siya, may video okay. Ayun. Magandahan niya guys, so habang ina-enjoy nyo yung foods and drinks nyo, pwede kayong mag-video okay. Ayun. Tapos meron pang isang part na after nyo kumain, magpapayuhan na kayo. Dito tayo. Ayun, so check natin. Overlooking dito. Yan. So may overlooking din pala siya sa side. Pwede rin ano dito, no, smoking area. Sir, ano ba yung mga bestseller niya dito sa Hilltop? Sa ano sir, meron po tayo dito sa isang menu sir. Bestseller po natin sa silpata po natin. Yun! Tsaka po yung mga bagnet po natin. Na iba-ibang ano po, meron pong kari-karing bagnet, nalagawang bagnet, usadang bagnet. Tapos sa mga sa grill po natin is yung tuna pa nga po natin na grill. Marami din kayong mga in-offer sa grill, no? Yes sir. Pero bestseller nyo yung tuna pa nga Yes, natin. sir. And then may bago yata kayo, sir. Meron sir, ito po. Yung masasasabi po natin, chef special po natin. Ayun. So,
Ano yun sir, masasuggest mo sa Chef Special? Yung ano natin sir, yung tomahawk bagnet, sweet thermidor po natin, tsaka pong sling bulalo. Yun. Yung maro po. Yung pong- Meron din kayong mga pasta. Pasta talaga, pasta Santa Lucia, pasta Odanel. Tapos syempre, ito nga nilang hilltop pasta. Kung gusto nyo mag-chill guys, meron din naman silang alcoholic drinks dito. And mga drinks na in-can and bottled water meron. Mga local beers and soju yan kung naghanap kayo. After nyo kumain dito, pwede kayong mag-chill sa hilltop. So ito na nga guys, yung sinerve sa atin ni Hilltop Restaurant dito sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac. Yan, almost yung mga sineserve nila dito guys, mga Kapampangan cuisines or mga dishes. So meron tayo na dito, yung kanilang authentic Kapampangan sisig. And of course, yung sa Chef Special nila, ito yung sweet thermidor. At syempre, meron din tayo ang favorite ng nakakarami, ang tuna panga. Napakalaki guys. Good for sharing na talaga yung tuna pangan nila. Ayan, ako, una ko titikman syempre yung ating authentic Kapampangan sisig. Alright. Excited na. Anong titikman mo, Sir Ian? Ay, syempre, dito tayo sa tuna panga. Yun! Later, titikman din natin yan yung tuna pangan. Yun. Naman. Tirahin mo na sila. Syempre, tuma. Yun. Dito na ginamit yung kutsilyo. Umiiwalay na yung laman sa buto. Napaka-tender. Tender. Tender siya, tender siya. Siyempre, masarap i-partner sa kanilang authentic Kapampangan sisig yung toyo mansin na may sili. Sarap. Lasang-lasa mo yung grill niya, tapos sa loob is napaka-tender talaga. Talagang smoky flavor. Yun, yung number one doon. Kapag Tsaka- smoky flavor talaga. Saka no, puro laman talaga. Laman siya. Usually sa mga ibang mga kasi, buto lang siya, pero doon, ang laman. Sobra. Itong sisig naman nila sir, napakasarap niya. So yung aftertaste niya talagang nanonood yung lasa ng yung atay. Tapos, medyo crispy din yung pork niya. Ang sarap. I-try natin yan. Mamaya try natin yung tuna pa. Kamusta sir? Actually, dahil lagi nga din ako nandito, ito talaga yung binabalik-balikan ko. Yung sisig nila. Nandun yung crunch, yung halo-halo lasa yung authentic sisig Kapampangan na hinanap natin. So, it brings back na pag daw parang kasama ang pamilya ko na kumakain ka. Alam mo yun, yung parang nostalgic yung lasa. Actually, marami pa silang mga bestseller dito na hindi pa sinerve. So, isa ata sa mga mabenta rin nila dito yung crispy bata nila. And then yung chicharon bulaklak. Next time guys, kapag bumalik tayo dito sa Hilltown Restaurant, try naman natin yung mga ibang bestseller nila. Ano muna natin yung kanilang grilled tuna panga. Yun. Hindi naman namin na palalagpasin yung kanilang sweet thermidor, isa sa mga chef sa special na in-offer ni Hilltop Restaurant. Tirahin ko na itong bandang ulo. Yun. Ito yung favorite part ko. Yan, tikman natin to. Lagyan natin sauce. Sa akin naman katawan. Yun. Yung pinaka-meat. Daming gulay. I think may cheese yan. No? Oo, meron. Tikman natin. Ito. Malasa yung sauce niya. Siyempre yung seafood taste ng squid is andun talaga. Tapos ibabalance nun ng sauce, tapos yung cake ng cheese. Yung parang dun sa naglalaro na yung naglalaban-laban na yung lasa ng mga spices, then dun papasok yung sweetness ng cheese. Yun. Parang Aftertaste na. Yun yung pinaka mag-melt down sa'yo. Yun. Sarap. Pero malambot yung squid nila guys. Hey guys, busog na busog kami ni Sir Ian ng Banyo Wise. Huwag niyo kalimutan palang i-follow yung Facebook page niya. Isa siyang local content creator dito sa Capas. Yun mga sinerve sa atin, napakasarap lahat to, best sellers. Next time, tikman naman natin yung mga ibang sineserve nila dito. So maraming ibang pipilian guys sa kanilang menu. Meron silang chef special, kumain kayo sa pork, sa chicken, vegetables, nakakategorize naman yung mga sineserve nila. And available din dito yung pasta nila. Yes, so para sa mga bata.
dito, siyempre pwede naman kayo mag-chill dito sa kanilang alfresco dining. And dito sa labas guys, meron silang gazebo dyan na good for 10 to 12 packs. And then yung isa nila 6 to 8 packs. So yun, oray-oray po nga. So ini-invite namin kayo na pumunta dito sa Hilltop Restaurant dito sa Santa Lucia, Capas, Tarlac. Yun talaga nyo, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko tulad nito. Yan, huwag nyo kalimutang i-share ang video nito para malaman ng mga ibang Katarlakenyos natin dyan itong hilltop dito sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac. Huwag nyo rin kalimutang i-follow and i-supportahan si Sir Ian ng Banyo Eyes. Alright po nga, ini. Dakal salamat sir pala. Aking Yun. pamanuki mo ka o kini. Diyos ko, kabsi kong kabsi. Edergo, asalingat san kong ini. Yun guys, abangan nyo rin yung collaboration namin ni Sir Ian kasama yung owner ng Hilltop, si Sir Raycat. So pupunta tayo sa kanilang isang tourist spots dito sa Capas, Tarlac, yung Mount Dalin and yung Tambol Lake. Abangan nyo guys. So until our next vlog, peace out!